Android tong pinagbibigay nyo. Puro Android lahat. Kaya ayos naman yung pagbalot. Ayun o, yupi-yupi na yung mga box. Sana pag mag-send kayo, pakibalot ng maayos at lagyan ng follow para hindi siya masira. Ayan o, masira lahat. Seller order ko 2.4, hindi siya 2.1. Bakit 2.1 lang ang pinadala nyo? Sayang man ito. Mura lang naman yung 2.1 eh. Ang binigay nyo 2.1. Oh, ayan oh. 2.1. Tapos ang nakasulat doon sa capture nyo is 2.4.